Good morning, guys! Happy Wednesday! Good morning, routine. Oh, wait lang kasi. Happy Wednesday! Coding kami ngayon, kaya walang lang. Ay, mamaya. Hindi pa rin kami nakapunta sa ano, guys, sa Marikina para pick upin yung mga diyo. Sobrang pagod na kagabi. Sabi ni Daddy, punta na natin para ano, para tuloy-tuloy na daw. Eh, inaantok na ako, tapos pagod na nga. Sabi ko, bukas na lang. Ngayon, kahit coding kami, since gabi naman ang alis, mga 9, di ba? Nalilift naman na yung ano, wala nang coding. So, yun, gabi kami alis mamaya. Parang ngayon, buong araw, dito lang. Kigrutinting kong mahal. Ayan. Ito ka lang, ha? Hii, baknat. Ayun, guys, kapag ka, ano pala, kapag ka gabi, pinapasok namin siya sa kwarto. Doon din namin tinatali sa may, ano, sa may pintuan doon. Ayan. Nakatali kasi panaiihi nila kung saan-saan. So, yun. Para masanay din na ano lang, kapag ka nilalabas is hindi masyadong galaw, ano ba tawag doon? Hindi masyadong kung saan sa pupunta. Ganun. Diba? Sinasanay siyang nakatali lang. Wiswas naman yan, guys. Tinali ako, guys. Oh, tinali naman yan. Wawaman ako, guys. Si ano pag mamaya ba? Or basta, guys, sa ano, Sabado pala, pupunta kami Nueva Ecija na kasi ano na yung mga aso ta-transfer na. Yakan na naman to, guys. Wait lang, dali. Tapusin lang lahat yung pagluluto ko. Di na bumitaw. Punta lang na ba sila? Oo, anak. Ano yan? Dito ko nilalagay yung mga malagkit kong Lego dati. Naghugas ka na naman? Yung Lego. Malagkit kasi. Bakit mo hinugasan? Sana sa CR. Hindi, kasi pag hinugasan, hindi talaga. Pero pag pinapabasa mo siya na matagal, hindi na siya lalagkit. Sige, bala ka. Huwag ka magbasa doon sa ano nyo. Naka-edit na ako, guys, ng isang vlog. Ayun. Grabe talaga si Pongo. Nakakainis. Panay, hatching ako. Alam niyo yung hatching na 5 sunod-sunod? Ang sarap niya. Ang sarap niya, actually. Yung laway. Matalsik-talsik pa. Hello, grutiting kong mahal. Kumusta ikaw? Halika nga, pakawalan nga kita. Isus! Isus, nang strong din eh. Namimiss ko si ano, sila. Ay, matigas pala ito, be. Wait lang. Namimiss ko sila Lucia. Hindi ko nakita kahapon. Ayun. Pero nakita ko sa vlog. Nag-edit kasi ako. Ayun, galing ako sa baba. Inas ko yung kontrata dito sa sa apartment. Kasi kailangan sa cable nga, sa Sky Cable, gawa ng wala yung proof of billing namin, 'di ba? Naka-address pa doon sa sa bahay namin. So, sabi nung nung Sky Cable, kahit daw yung list of contract, kaso wala pa, nasa Bacolod Pay, dumadating yung kasi may mga kasabay daw na mga kontrata nagsipag-renew yung mga dito, mga tenant. So, yun, baka pwede yung resibo na muna i-send ko para mapabito na ng internet. At ang hirap pag pag natatamba ka ng upload, guys. Sobrang parang late na. Pinag-iisipan ko kung i-upload ko pa ba to or pero sayang din, 'di ba? Kasi parang nasusubaybayan nyo yung yung everyday life namin. So, yun lang, ang sakit na lalamunan ko dahil doon sa sipon. Kaloka. Bigla naman. Summer na summer. Sinisipon tayo, guys. Sipon, ubo. Ayun. Tulog pa si Daddy. Hayaan ko na lang muna kasi 2 araw ata yan. Walang enough sleep. So, hinayaan ko ngayon kasi coding naman kami. Walang masyadong gagawin. So, yun. Later pupunta akong Kuno naman. Toklat! Ikaw talaga? Ha? Kagat-kagat mo na naman tsinelas ka. Shhh! Sino ito? Ay, sino yan? Si Grutinting kong mahal pala yan. Grutin! Wait lang pa ako, walang kita later. Tulog pa si Daddy.
Ayan. Ano ba guys? Ay, tingnan nyo yung mga decor na binili ko kahapon. Gaya-gaya lang naman ako sa SM. Yung ready-made na doon. Ginaya ko lang. Ayan na. Tara! Ang cute na! Red. Red kasi lucky color yan ng mga Chinese. Lalo na kapag every Monday, kailangan mag-suot daw ng red. Tapos ito, fake plants lang to. Ayan, di pa ako nakapunta ng Cartimol. Pero ang ganda ng niya, diba? Parang totoo lang din. So, parang pupunas-punasan lang kapag kami, may alikabok na ito. Itong pebbles. Bato-bato. Then, nilagay ko dito yung Tsaka na nga, guys, kapag mag-apartment tour na lang ako, kahit ako excited na ako mag-apartment tour. Ay, aray, kubi. Kaso di pa hindi pa magawa talaga eh. Nice. Pro lang. Yan, gising na siya, si Kalbo. Kain na siya. Nauna na kumain si Chris pala, guys. Nagprito lang ako ng nuggets and then yung seedless longganisa. Papakain ko na rin sila poknat. And, ayun, edited na lahat ng vlog. Ching-ching girl! Iwis na kita. Mamaya kita tayo. Punta ako sa store, guys. Bibili ako ng ano ba? Gawot sa sipon. Bagrot. Hindi, nagluluto na ako ng chicken na fritada. Ayun. Chicken na fritada. Good morning, guys! Wala akong vlog kahapon. Iwanan ko kasi itong camera. And then, din ako nag-bother na mag-vlog kasi pumunta lang naman ako ng store, sa bangko, tapos nag-ayos ng mga dapat ayusin pa rin sa shop. Tapos yun, and then pag-uwi namin ni Chris ng alas 7, nag-dinner lang or nagpahinga lang ng onte. And then, pumunta na rin kami sa Marikina. Pinipat na yung mga diyo. So, yun. Anong oras na kami nakauwi? Siguro mga alas 2 na ata yun. Kaya yan pa si Daddy. Tawag pa rin. Ayan. Si Chris nagising ng maaga. Ginigising niya na ako kanina. Kasi alas 9 na ata. Mami, gutom na ako. Natok pa ako kanina. Sabi ko, mamaya na ako. So, tapos paglabas ko, may kuko-crunch na siya. Tsaka nagtimpla na lang Milo. So, ganyan niya kapag ka nagugutom, guys. Nagsasarili na lang talaga. Kaya pagka, hindi ko yung pinipilit na, okay na, ganyan. Kasi, sasakit lang ulo mo. Tsaka paiinitin lang din yan yung ulo mo na, sa konsumisyon na, napakainin siya. Pero pag gutom yan, magsasarili lang yan. Kaya, tinan nyo, lumobo. So, pag gutom, siya na lang yung nagkukusa. Anyway, guys, good news. Paunti-unting na-upload yung mga vlog ko. So, tawag dito? Ano ba yung word? Nakalimutan ko na. So, basta, upload pa isa-isa yung mga vlog. Ayun. Dahil sa Globe Broadband na pagkabagal-bagal. Ay, na-upload naman kahit papaano. So, may bagong upload ngayon, guys. Yun. And then, load ko na ulit yung kahapon. Ay, hindi. Nung isang araw. So, yun lang. Hindi ko alam kung may sense sa mga pinagsasabi ko. Good morning! Happy Thursday! Ako ka dyan, Daddy. Good morning, Daddy! Good morning, guys. Antok pa? Sige. Tulog ka muna dito. Luto lang ako ng breakfast. Nagsaing na ako. Oh, yeah. Hindi ko pa alam kung anong ulamin. Tignan niyo yung vanity, oh. Hindi pa rin siya. Kalat-kalat pa rin. Ayan. Kasi naghahanap ako, guys, ng dito. Yung parang vanity mirror. Yung may mga bag. So, maharlika. Abutin daw ng 7,000. Back to shaking, guys. Namiss ko yung every morning may sinisip-sip. Ayun. Grabe pa rin na sipon ko. Mubos ko na ata isang balik na na newsep. Hindi pa rin humuhu pa yung sipon na yung paghatching ba. Yun ang nakakainis yung paghatching minsan na hindi natutuloy. Kapag ka dire-diretso yung hatching mo, ang sarap. Pero pagka nauudlo nakakapiko nito. Ayun.
Breakfast tayo. Tulog pa naman si daddy. Siguro lunch na lang ang gagawin ko kasi 9:30 na eh. Good kasi sa punta tayo. So, maglilinis na lang ako and then pupunta ako mamaya sa sa bahay doon kila Papa. Kasi dadaanan ko yung iba pang gamit sa dati naming inupahan. Kasi hanggang 29 lang kami doon. So, dapat 29 wala ng laman yun. And linisin ko din kahit papano para hindi nakakayat kay Ate Cynthia. So, yun lang ang schedule ko ngayon, guys. Pumunta sa kabila. And magpapaligo pala ako ng aso. Kasi ngayong weekend or itong parating na week is dadali na sila sa Nueva Ecija, guys. Kaya kailangan paliguan ko sila. Huling paligo sa kanila. Kasi iba na mag-aalaga sa kanila. May nakuha na ako mag-aalaga sa kanila, guys. Kasi si Jackie, uuwi na rin ng Bicol. Sa mga nagtatanong, yun, yung mga na-miss out nyo pala. Sa mga nagtatanong kung nasa na si Emma. Matagal na siyang umuwi ng Bicol, guys. Siguro, mag-1 year na. Nasa Bicol si Emma. So, ayun, si Jackie na lang yung natira. And then, kumuha nga ako ng bagong dalawa. Yun si Tita, tapos si Sel. Kaso si Sel and Tita, umuwi din nung Holy Week. Si Tita, hindi ko na pinabalik gawa ng lumibat na nga kami rito. Tapos, wala na masyadong gagawin sa bahay. So, hindi na need ng extra help. And then, si Sel naman, may pa yun, may advance pa yun. So, kailangan bumalik siya. Sayang yung advance niya, hanggang June pa siya. Kahit na maglinis-linis lang doon sa bahay, diba? Or maglaba. Kasi dito sa akin, okay na ako, guys. Kaya ko na dito yung gawain bahay dito sa apartment. So, ayun lang. And then, si Jackie nga is after, hanggang katapusan na lang siguro, or hanggang may hatid yung mga aso sa probinsya. Kasi mag-aaral ata ngayong pasukar. So, which is good decision, diba, para sa kanya. Kaya yun lang, magpapatulong ako sa kanya ngayon ng magpaligo ng mga aso. Ayun lang. Hi guys! Pinapaliguan si Groot. Ligo, kasi! Baba! Lagi! Peace! Abot ba ako ni Groot dyan sa Me? Abot ba ako ni Groot dito? Ukash, ukash! Hi! Chaba, chaba! Hi! Talagang lumingon siya. Hi! Wow naman! Vroom! Ay! Ay! Vroom! Vroom, vroom! Vroom! Vroom, vroom! Ay! Ano? Hi guys! Hi guys! Kiss, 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 kiss! Kiss, guys! Kiss, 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 kiss! Biluga para siopaw ang mukha mo, ha? Ngayon guys, dito ako sa sa store. Dito lang yung mga kargadora muna tayo ngayon. Hi mother. Nang me? Andyan sa baba. Tuloy ko lang karetela. Ala, gardo na pala ako. Hi guys! Meron ako dito ang viewer. Hi po, I'm Chris. Chris! Nanay. Hi, Mami. Lagi daw silang pupunta rito para nasa Dio. Yes. Super effective naman po, di ba? Super effective. Thank you po. Thank you po. Salamat, Mami. Thank you po. Na-check-on niya ako, pangatlong visit niya daw ngayon. Swerte this time. Thank you ulit. Thank you, bye. Tulog na naman si Ching Ching. Kanina pagdating ko, tulog yan. Umalis na ako, pagdating ko ulit, tulog pa rin. Aba naman ng baby girl na yan. Ikaw, Iho, kumusta ka naman? Ngayon, hindi ko na paliguan yung mga aso. Naglalaba kasi yung kapatid ko sa sa tayit mo naglalaba sa baba. Bukas na lang maaga ako punta sa sa bahay. Kailangan, guys. Push para paliguan ko din mga aso. Talaga, gusto ko na paliguan. Si Tipi ko yun. Laki-laki ni Tipi. Miss ko si Tipi. Best friend ba kaya? Si Tipi kasi mabait no, kahit makulit no. Si Tipi ba May hindi pala siya si Tipi. May diaper. Pero bait-bait din ni Tipi. Sinusuot lang tayo, no?
napakabait ni Tipi, no? Believe din ako dun eh. Yun yung ano, Parvo Survivor, guys. Kahapon, nakabalang na siya. Ano sa malaking Oo nga, ang hilig-hilig niyang gano'n eh. may pinto. Sabi ko, ay, Tipi, excuse me naman. Tinignan ka naman. Gusto niya sa'yo. Ginanan na. Gusto niya sa ano? Maloko. Parang nakamak. Mami, ano? Kahit ano siya, kahit parang di ba dati, parang kinakagat niya tayo, parang si Poknal. Lamping lang yan ni Tipi. Tulad problema sa kanya si Apo. Kunin mo si Tipi doon lang sa kwarto ko. Ito guys, ang ganda netong mga ano na to. Wala pa siyang sticker, pinapagawan ko na siya. Mga bagong lip tint. Ayan, ano aloe vera yung pinaka main ano niya. So moisturizing siya sa lips. Ang ganda kahit na wala pang sticker. Nabibenta na siya. O, tingnan niyo, may mga bawas-bawas na. So maganda talaga siya. Ito pinagawa ko to talagang lip tint na to. So RMK pa rin ito. And then meron kaming KGM. Ayan, KGM din kami. Kompleto kami para pag may mga naghanap ng KGM, meron. Pag meron naghanap ng RMK, meron din. Ayan, ito yung mga ano niya sa Tutti Frutti, bubble gum. Pero maganda yung Tutti Frutti. And meron pa ako dyan isa pang guys. Kakakuha ko lang din ng mga lip tint. Kasi sa lip tint ngayon, meron din na water-based lang. So, yun. Di ko muna pinapabuksan kasi wala pang Ayun, nagpapaganda na naman si Mami Inday. Ayun, kung makabuli sila sa akin, guys. So, hagard na nga ako. Binubuli pa nila ako. Kayo na ang pretty, ha? Kung nga yung alam, kanina pa mukhang may sakit. Ayun. And then, nandito si Inang Reyna. Hi, Mother. Kumusta ka naman dyan? Eh, si Madam Claudia. Guys, nakakatuwa kasi gagraduate na yan ngayong May 5. Congrats, Madam Claudia. You made it. Yay! Walang iyakan na. Walang iyak ko. Mama, magdala ka ng tissue mo, ha? Baka mama, sisingot-singot ka doon. Kumot. Ang galing-galing ni Mark. Grabe. Ilang years, boy? 5 years, no? 4.5. 4.5? 4.5 sa college. Tapos ano pa siya? Tawag dito? SA, student assistant. Kapag, parang ano pa tawag sa inyo, boy? Scholar, mga scholar ng bayan yan. Galing-galing. Pero hindi ang taga-UP, ha? Ba't ganyan ka sa taga-UP? Rebelde yan. Tita Moy. Sorry sa mga taga-UP. Si mama. Hindi na nga, hindi PUP ah. Tita Moy. Ito si O si Chaba! Ba't mo kinargate? Chaba! Chaba! Kinuha ni Jada. Ha? Hindi makante Ayun. yan, makanto. Balik mo sa Jada? Sa kuna niya. Ba't ka na? Ayan, nag-sticker sila ng mga Dio. Ubus agad dyan. Ito yung mga kinuha namin sa Marikina, Kadami. Puro puro stock yun, Tignan nyo. Walang, dito, magulo. Dito sa namin, Ayan, tapos, ngayong May ba, Mama? Mapapayos na natin pang store. Ayun, kasi tapos na yung ayun, hiramin muna namin si Mang Rene doon sa sa probinsya para gawin yung mga dito na gaya ng product. Meron daw dyan, Mama? Wala ba? Tatlo yan tatlong sabon yun ng kinuha ko. So, ayun, bukas na lang guys ako pupunta sa sa bahay para paligo ng mga aso. Ayan, sige, ano kayo? Mobile Legends. LOL yan eh. Ano, bibigay? Kiss na si Tama, yung wings naman si Jada. Kiss na, damay. Alis na, damay. Love you. Sarap. Bye-bye. Strong na muna. Strong. Titignan si Kuya Chris niya. Strong na muna. Strong na, dali. Dali na. Wala pa sa mood, kaya gising lang. Ang cute-cute naman ng slippers na yan. Paano, pinaglalakad mo na? Pinaglalakad na siya. Bye-bye. Naglalakad. Alo? Wala na, malalaki na sila,
Pag yan, si pagtutong maglakad. Sino siya? Marunong. Yan siguro, magalit na naman yan eh. Tahimik. Gluten! Ay, gluten! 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 Asus! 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 Gluten! Gluten! Dahil na kami guys. Ay, pinakawalan muna si gluten. Bang nanonood ng balita. Inano ko na pala, nilagyan ko siya guys ng ano, para ma-protect yung ano, hindi magasgas. Yung salamin, ay yung cloth, tablecloth. Yan, tapos isang ano, isang ganito, yung clear plastic lang. Tapos, bumili ako nito, parang maibalik din yung ano, yung sakto sa ano, sa motif, diba, nung ano, nung table mismo, black and white. So, ayan. Yan siya. Arte. Ayun, uploaded na yung ano, vlog nung April 25 guys. Publish ko na nga. Kahit pa paano naman eh, maaasahan din tong ito globe broadband na to. Lagyan lang natin ng details. Dinner guys. Ano nga yun dyan? Itlog na maalat. Inano ko yung tawag ito. Yung onion kasi ayaw ni daddy. So, hindi ko pa hinalo. Tapos, yung binabad ko nung namalengke kami na ano. Milkfish! Daing. Ito yung kaninang umaga to eh. Yun lang. Halika na anak. Okay. Kain tayo!